Nagano ko kami langka sa baba. Nagano ka? Wala yun. Kuha kami. Ano po, nagpunta kami nung nakaraan, wala daw po. Nagtuka din po kami. Nagiinom ka daw po, gabi-gabi ka nang Hindi nainom. Bako kuman pera, sir. Pero hindi mo pera. Hindi. Pero iniinom mo lang. Pero yung binigay ho ninyo, sir, bako itong binibil kong alak. Ang gamit, tingnan niyo po. Binibili ko po. Binibili nyo. Opo. Pero nakikiinom ka lang. Gabi-gabi daw. Hindi ho, sir. Hindi man gabi-gabi. Ngayon, nag-inom ka, hindi? Kunti lang. Galing pa nga kanina sa bundok ni Jero ko ang gulay ng Kunti langka. lang. Hindi nyo po ba kayang tanggalin yung yung pag-inom mo? Kaya ho, Damit sir, ka. kung totoo lang po. Damit ka. Kaya po. Kaya. Kaso lang po, mayroon nagyaya. Kada hindi ko mapahindian po. Baka kampo sa kuya, sa akin. Ganun lang po. Nasigaw-sigaw ka daw dito. Hindi ko man po sinisigawan yung anak ko kasi makulit ko si sir gusto magbalik doon sa Pirian ay ayaw ko naman kasi gabing-gabi Oo. Hindi man po sila, sir, sa totoo lang. Hindi man sila. Oo. Hindi po, sir. May utang ka daw kay Nanay? Oo, kay nanay. Walo. Nabayaran niya na? Ayun, hindi na pababayaran, sabi nito. Hindi na daw babayaran. Opo. Kasama mo pati daw ito pag nainom. Yung sa Piriahan, napunta naman to yung tinitirahan ko naman dati. Di paano yung pag naglaki to, inuman ang laging nakikita niya. Hindi naman po, sir, Kagayan. pag naglaki na. Hindi Talagang na. mag-aral na mabuti siya. Yan, pinapang-aral ko sa iya. Ganun po. Iwasan nyo na Matapa kami si Ukra dyan. mag-iinom-inom ha. Hindi na po, sir. Kasi, sir, may kwarta ko pero sa loob ng bahay lang po. Totoo po. Yung kinikita namin, binibili namin mga sangkap, ganun. Isda, ganun po. Tulad nung isang araw. Pero nainom ka pero hindi mo pera. Hindi po. Kita sa mga ibang tao. Nagpunta dito birthday ni Lola mo, Kasi sasakyan nyo po, sir. Andun? Hindi man makadaan na si Sir Gata. Ginagawa ng dyan Hindi man pira po. Kahit hindi pera. Pahinga na kayo, nay? Galing kayo sa trabaho ata. Pahinga po kayo. Nung nakaraan po ay nakakita sa'yo, nasa inuman kayo. Nagpunta kami dito, may dala kaming nasa inuman daw kayo Hindi po. Hindi man po galing yun sa bulsa na. Pero nasa inuman pa rin. Nagyayakad po. Nayaya lang. Kamusta na? Ito pag ko nasa bundok po kami. Gabi lang po kami naalis. Gabi kayo nainom? Hindi. Sa Piriahan. Sa Pangpang. Gabi-gabi daw Hindi po. Sabi nga ni Cedric, gabi-gabi ka daw na Hindi nainom naman. na. Huwag na mag-inom ha. Sige po. Oo, malaki ito na inom. Hindi rin man yan. Kasi pinagtatanggol na nga ako Huwag nyo nayayain si mama. Oo. Galit yan. Ikaw Toy, halika Toy. Ikaw, halika. Paglaki mo, mainom ka din. Hindi po. Bakit? Oo, huwag gayayan ha. Bakit? Kasi? Nakakasama. Oo. Ba't di mo di mo nasasabihan si mama mo na wag inom? Hindi nasunod? Medyo amoy alak pati dito na may baon ka pa pati minsan. Wala po. Ayun dyan Ayun. Oo. Hain. Andito yung bilog, nakita Ay, namin. galing mo din sa Pangpang. Bumbero na Dala po. kagabi. May baon ka pa po. Galing po yan kagabi. Kaya niyo po bang bitawan yung kasi nakakasama? Kaya mo po yan, sir. Kaso lang mayroon po nagyayakad. Nagyaya. Maiwanan ko po yan. May Hindi maiwasan na hindi makwenta. Nagyayakad po napunta dito. Talagang pinupuntahan ka, mag-iinom daw. Pag aran nakapadlak, wala ko kami dito, nasa bundok po kami. Naghahanap kami ng niyog, ganun. Iwasan nyo na yan. Iwasan nyo na yung pag-iinom ha. Oo, sir. Anong ilaw nyo dito? Wala po, sir. Anong ilaw? May dala kaming ilaw. Kandila. Ayan na Ayan na, kadala ni Kuya. Tsaka may initan ng tubig Ay, salamat ng madami. Jero, may solar. Tigil na natin ang pag-iinom. Opo, sir. sural. Ano solar? Solar. Sige, lagay na natin dito Nay, solar. Hindi ako marunong magtabit niya. Ay, madali lang yan. May solar system na kayo. Sige. Kaya ni Kuya Kuya Joel. May solar Kaya system po na ako kayo. siya nagtutukan.
para pang may gamit dyan. Di ba, yung binigay ninyo sa amin, binibili ko rin dyan sa gamit. Hindi ka daw natukad pag may pagkain. Kahit po mayroon, basta magtutukad pa rin ko araw-araw. Kahit mayroon. Mm-mm. Ay, pangako ba yan ha? Hindi ka na... Opo. O sige na, pangako ka, hindi ka na iinom. Panumpang kapatibayan. Ako po hindi na basta magtukad ako araw-araw. Hindi, mangako ka na Oo. nangako po ako. Sabi mo na, Mangango po ako. Ito. nangangako po ako. Sige na Mga po, ano? nangangako. Nangangako. Ano na lang, biko na lang, sir. O, siya din yun. Nagsusumpa Okay na po, ako, sir. nanunumpa po ako. Sabi niyo po, nanunumpa po ako. Hindi na maulit. Hindi na ako, Hindi na po maulit. hindi na po ako iinom. Oo. So, Kasi, sumpayan. baka pangakong mapako ito yan lang. ay. Hindi po, sir. Ay, Opo. di para ang ano Hindi, sir lang, naman. para sa inyo. Nagiinom ako, konti lang. Kung hindi naman sila magyakit sa kuya, hindi man ako naalis dito. Doon kami sa Priya, sa Banggi-Banggi. Na ano pa nangyari yun sa liig mo na nag-ano ka? Pigsa ito, sir. Kapigsa, kala ko ano ka. Nanigal sa dati ako, sir, ay. Tinigilan ko na. Oo. Tagal na eh. Ilan taon na po si Jero. Pero na. hindi ka na nasigarilyo. Hindi na po, sir. Tsaka lagi mo daw kasama yung anak mo pag nainom. Kaya naano kami. Ako, sir, ako'y ano diyan. Ako, hagas ako dyan, sir. Pag nawala yan, kung saan napunta yan, kung bigla Oo. bagakbutin, hindi ko alam. Eh di pa, paano? Baka sabihin na, ikasalaan ko pa. Paano yung pag nasa vlog na pati tayo, maraming na nakakakita sa atin. Kapag nakitang napapabayaan mo yung anak mo, lagi nasa inuman, kukunin niya ng DSWD. Hindi man, sir, hindi ko napababayaan yan. Hindi na. Hindi Oo. po. Oo, para Lagi ko yan, sir, kasama. para sa bata, Mm-mm. para sa inyo naman, di ba? Kaya nga nandito kami, kunting tulong sa inyo. Ayan, may ilaw pa kaming dala-dala. At may ano pa dyan, yung initan ng tubig yan. Takure. Yung takuri, yung kinikis-kis yun kung may hiling ka. Oo. Para malinis. Kinikis-kis ba kayo yung genie ba yun? Steel wall. Yung kinikis-kis yung tagiliran, yung may Ay. nalabas na ano. Oo. May nalabas na ano ng wish. Ngayon, nagtukad naman kami. Dito Pero pa tayo. naamoy ko nga, may medyo nakatagay kang konti. Kagabi po. Gabi. Pero ngayon, Ngayon, Hindi na. kagabi lang. Oo. Yan, pinadala sa akin. Ay, anong ko man, hindi ko man na iinuman. Mama, Hindi ko nainom yan. Pero nandyan lang yan, nakatago. Pero may laman. Asan dyan na? Araw nagkikini yun, pero Ano hindi ko natin ininom. Dito mo, Nay. Ha? Kunin mo, Nay. Hindi mo iniinom talaga, Nay? Hindi na. Sige, kunin niyo po. Kunin niyo po yung alak. Ito, Mm-mm. natumba na lang sa pusa, oh. Sige, Nay. Dito, Nay. Ah. Dito ka po. Parito ka po. Hindi ko na nainom to. Pero iinumin niyo pa. Hindi na. Ano natin? Tapon na lang. Sige, pakita mo sa amin. Kung tayo Tap. tapon. Ay, hindi. Ganyan na. Yung Lalo Hindi, takip pangako. yun, sir, bukas na yun. hindi, iinumin niyo pa po ba yun? Hindi Hindi na. na. Wala na ho yan. Hindi ko na ininom yan. Di tatanggalin natin yung laman. Sige na, itanggalin Tanggalin natin. mo, Tutoy. Kunin mo at tatanggalin. Mayroong ano mo, sa school. Tanggalin mo na. Tapon mo. Hindi ka ba nanghihinayang, Nay? Ayun, ako po, hindi na, sir. Tanggal. Lipin mo. Inda. Ayan, oh, nakatakip man yan, oh. Tapon mo. Tatapon na po ni Jero. Hindi ka po nanghihinayang talaga. Hindi, sir. Totoo lang tayo. Hindi po, sir. Hindi, talagang gusto mo na talaga magbago. Hindi po. Yan na. Sige, tapon mo. Ubusin mo. Hindi Kasi- ko kagabi pa yan, hindi ko nainom yan. Kakasunog yan ng bituka. Oo nga po. Walang laman ang tiyan. Sunog. Sabi ko nga May kay Jero, nararamdaman balit. ka na siguro na yan at lagi ka nagiinom. Wala. Sabi ko nga kay Jero, sir, dalirat na luto pa, oh. Masap na pa kita, hapon Kamusta na. yung pagkain nyo dito? Yan na lang po, sir, ang bigas. Meron pa. Mga 5 kilo na lang yata yan, o 6. Pakita mo kay Sir Jero. Sige na, wag na. Yan po inaasikaso ni Kuya Joey. Oh, totoo yun sa school mo. Yung solar. Ano po? May solar po tayong para may ilaw kayo, para hindi ka na mag-alis. Oo nga po. ay, meron na. Ayan, okay na. Yan, Napunta nagyayaya kayo. sa akin yan sa pagpeperya. Yan, libangan ko lang naman. Mm. Dito kasi kami lang yan, sa usap-usap.
Pagbabadas naman Paano dyan na kami. wala ka nang iinumin mamaya, matapon na natin. Kagabi pa yan, sir. Hindi mo na talaga iniinom. Hindi, kagabi pa ho yan. Ano yung kuman Kayanin natin na para sa ano, para sa kalusugan. naiwasan yung ano si sigarilyo nga na, yan pa kaya, hindi maiwasan. Oy, natigil mo yung sigarilyo mo noon. Bakit? 4 na taon na po. Yan pa kaya, hindi ko maiwasan. Sible ho yan, sir. Lagyan natin ha. Yan, sir. Yan ang, may masaya kami kung kaya mong baguhin talaga. Nung nakaraan kasi, nagpunta kami dito, nasa inuman po dumi. Wala, nagtukad kami. Tanungin niyo po yan si Jiro. Nagpunta na kayo dito. Nagtukad ho kami. Sa bundok. Nasa bundok daw kayo. Nagmulot pa nga kami ng yung tawag nito. Tawag yung Ate, Jiro, hindi ko na po yung itatali. sinusukit. Para at least na aanihin nyo. Tutoy, ari tutoy. Oh. Ayan na, may ilaw na. Kung tatanggalin nyo ate, matatanggal nyo agad, itatampay nyo. Bibilad nyo kasi yun sa araw ate ay. Ayan ako yan. Baka kasi pag naalis kayo, Sir Joy. ito ko na lagay. Para pag naalis kayo ate, Naku po, sir. Diyan po tinakit yan si Jiro. di ba pag naano kayo, na alis kayo, ito, tatanggalin mo lang to ate. Pag nag-uulan. Ibibilad nyo to kapag ibibilad nyo yan. Ito, ibibilad nyo. Tatanggalin nyo lang to para hindi kayo mahirapan to. Ayan. Ganun lang. Apo. Tapos, ipwede nyo na itong painitin. Kasi baka mawala. Ano po. Kapag nasa kaya igaganito nyo lang sa pag ibibilad nyo, ha, ate ha. Ayan, tingnan natin kung mailaw na. Ay, lawi mo, Pero, uy, talag. Nay, may tanim kayo dito? Dito po kayo. Asan po yung tanim ninyo? Okra. Ano? Kanya. Kakaunti ito, Nay. Kunti pa yan, sir. Dagdagan natin, oh. Maliit pa, oh. Ito, ano po itong tanim ninyo na ito? Okra. Tapos saging. Ito, tanim din ninyo itong saging. Yung doon yung yan linipat ko lang. Nilipat nyo lang. Oo. Pwede yan, Kasi ilong. sabi nga ni Jero, sir, pagtarim ng saging, ay hindi naman natin nandito. Oo. Ipon-ipon dito naman, hindi man pwede meron din dito. Paalam tayo dun sa sa kung ikalat-kalat lang natin para madaming nabunga. Kinakalat lang naman ang saging. Oo. Tsaka, Isang ganito lang, pero ano siya, ganito din, gawan din siya. Ilan si sir sa pagkuyan, may nag-iingit ho dito. may nag-iingit sa'yo. Gustong kigibain bahay na yan. Anak din yan. Ba't gigibain? Hindi ko po aram sir. Huwag ka na maglalasing, baka naiingayin sa inyo doon. Nasigaw-sigaw ka Isinda na. nga ay nag-iingay sir, hindi man kami naimik dito. Nasa loob kami ng bahay. Totoo lang po. Yung may totoo dito yung anak niya yan sa baba. Yan po. Lahamon pa yan. Baka nga niya kami tatagain. Hindi yun naimik. Yan, alam na alam ng biro yan sir. Totoo yan. Nasabi ko po sa inyo. Huwag kayong mag-alala na. Diba, pinakausap naman namin yung may-ari. Diba? Ano naman kayo dito eh. Di ba taga dito na kayo? Matagal na kayo din dito, no? Wala pa akong anak kay Jero sir. Tagal na talaga ako dito naka-star. Ba't ka napadpa dito, Kasi si kuya ay nakapangasawa tagad-tan. Nga dito. Kaya ako na kasama ni kuya. Nawili naman ako dito sir. Di siya may nagpahiwan na din ako. Andito daw yung pag-ibig mo ay dati. Dati Bakit nga wala na? may asawa na rin May ako. asawa na yung pag-ibig mo. Ulit na ulit. Ano yun? Lalaki, babae? Baba. Babae. Nagkaasawa na. Oo. Pero ngayon nakikita-kita mo pa. Una sa Maynila. Sa Maynila na. Oo. Hindi na. Wala Hindi mo na pag-ibig. sinundan. Layo, Batangas to Bicol. Layo, di ba? Opo. Ex mo na lang yun. Oo. Pero sir, mabait naman din po. Pero ngayon nakakausap-usap mo pa. Pag nag-uwi dyan tuwing pista, yun lang. Ay, nakakita-kita pa kayo. Oo. Ay, di na May anak nagagalit na rin, yung dalawa. nagagalit yung asawa nun. Kasama rin naman si Ariel. Kasama po. Talaga na-inlove kayo na isa, Dati ho. Pero ngayon, hindi na. Si 20 years yata ako noon. 20 years old. Oo. Pero ngayon, hindi ka na na-inlove sa mga chicks. Hindi na po. May in love pa po. May anak na akong isa. Malaki na. Oo.
Tama na tong isang ating anak. Oo. Si Kasuhin. Basta ano na para Opo. Ano mas si para tuloy-tuloy yung tulong sa inyo. Huwag ka nang... Opo. Siyempre, paano kami magbibigay ng ano kung may Hindi bisyo? naman sir, kasi lang po. Niyayakad nila ka ako ay. Hindi mo ako naalis dito Niyayaya. kung hindi niyakad. Ayaw bang hindi ka ba pwedeng magtanggi? Natanggayan ko nga na ay birthdayan niya. Di, sige. Yung isang bisis lang. Huwag nang sunod-sunod. Sabi ko ganun. Ay nakakagalit nga yan. Napupunta ka baga dito, Jiro. Ilang araw ilang gabi na ito nagiinom si mama mo? Dalawa lang. Dalawa na. Sunudan. Yun lang po, sir. Wala na. Sir Alvin. Siyempre na, tinutulungan namin kayo. Ayaw naman namin tumulong dun sa, siyempre masasayang yung tulong, ibibili lang ng alak, diba? Hindi man, sir. Galing po sa kanila, hindi galing sa akin. Nagtukad ako, sir. Bili ng ulam. Pang gastos sa ano, mga sangkap, ganun po. Oo. Kasi bitchin, ganun. Ano yung binibili ko? Ay, Jero, halika. Ilang, lagi kayong natukad pa kayo? Opo. Araw-araw? Opo. Makakailang nyug kayo? Dalawa, tatlo. Kakaunti naman yun. Isang araw ka mo, dalawa lang. Umaga, hapon, tanghali. Dito tayo. Nasaan na yung ilaw natin? Ayaw po. Pailawin mo na daw, Jero. Tayo muna doon sa remote. Tunaw na Jiro si Yelo. Ayun. May ilaw na. Tatanggalin mo po, ate ha. Baka kasi mawala. Ay, may dala kayong yellow. May dala po kayong yellow. Sa bag po. O, sige po, kasi kasuhin nyo. Jiro, tunaw na ini. Diyos Maria Josep, sabi na nga So, niya. sarado mo. Baka mapundi agad. Mamaya gagamitin niya, maliwanag mo. Hugasan mo muna ini. Hindi ka muna sa Paano yan ay wala na yung alak? Wala na. Dito na, magsapna na lang. Hindi mo na tatagayin. Hindi na. Ano yung pagkakapayo yan eh. Kung gusto mag-inom, di kanina pa ubos na. Ayaw ko naman ho talaga. Iba, hindi mo na akin na ho yan. Ayaw mo na talaga. Oo. Huwag nang mag-inom para Para sa kalusugan niyo rin. madami pang blessing na darating sa inyo. Sabi ko, hugasan mo. Tawarin akong Panginoon Diyos. Magsimba rin po kayo. Thank you. Saan po kayo nakakuha ng tubig? Wag dyan! Saan kayo nakakuha ng tubig? Diyan sir, sa host. Malinis yan, malinis. Malinis po. Okay, malinis naman. Mayroon na kayong na ha. Basta, madami na po kasing nakakapansin sa atin. Siyempre, tinutulungan natin kayo. Hindi Kaya, naman po, sir, gawin nating pakita kasi hindi naman lahat natutulungan, di ba? Po. Yung iba may inggit dyan. Kaya, ipakita natin sa kapwa Yung nga, natin marami na ang sasabi na ko Ate Gigi. karapat dapat Mag-iinggit tayo. sa iyo. Basta ipakita natin sa kapwa natin na karapat dapat tayo, ha? Opo sir. Sa mga tulong na binibigay. Na magiinom? Oo, yan. Deal na tayo dyan, ha? Opo. Ayan. Ayan, sige na. Kunti lang, Toy! Paalam na kami po. Sige po sa... Hindi nga po, naingat po kayo sa daan. Salamat ka mo dyan sa ilaw. Salamat po sa solar, sa ilaw. Tsaka dun sa Tsaka tore. Opo. sige po, Opo, salamat. sir, ingat din.